Tamsak dan host. Paggan internet ganin. Nag-loading. Ato diyan internet ay naglupulok ko. Lagi na kuha ng internet kana. Nag-loading. Salamat sa patamsak, madam. Hindi kami ka shout out. Nag-utro ka o, nag-tiktok o. Tanud. Salamat sa patamsak. Managtuwan. Loading Jude, loading pa nila. Paong piyaha. Loading. Hawa lagi biasa kayo anong ulo. Pat na di matagi. Ka. Hoy DJ, pag-sure diha. Change vlog. Ungguyan, baby. Tamsak. Dan tamsak host. Sa haka dito, makita yung pangal sa moderator. Inday Wadwad. Balar 5, tag 5 na tanan. Tamsak. Pili. Tag 5, tanan tag 5, imong naong 5. Ardab Pam. Biga shout out Ardab Pam. Salamat sa katamsak. Dali ara dirahos. Glinda. Sayaw, birahi, tuwad. Pastilan.
Unahan na ninyo ang Hanes. Ako, salamat po. Magdikitan lang kayo dyan, guys. Arda pa, miga shout out. Nakita na ko niya. Wala man nakita na ko sa moderator. Madam. Usarabi ako cellphone gamit. Nakita na ko sa isa kakuan pero di na ko makuan sa ad moderator. Jump out. Pag-games ta guys, pag-games para malingaw ta. Inday Wadwad. Mega shout out Andali, thumbs up. Dan host from Pangga TV. Hello. Mega shout out. Hello, hey. Ay, mega shout out Palmas Diary. Party. Tagnaan color. Pantihag. Amay Bisaya, mega shout out. Amay Bisaya. Biyak. Dagway biyak. Tamsak Dan host, Giselle Vlog, mega shout out, Angels Vlog, Ma'am Jai, Ma'am. DJ Cam, Angels, Ma'am. Boulevard. Isa maning Amay Bisaya. DJ Cam, Idol. Energetic ng host. Party. Press 1 mo guys, press kay magkuan ta, magpaduwa ta guys. Press 1 dali. Di mo ganag paduwa guys. Regular load 50.
O, dali apal mas. Load. 50. Press 1. Gi. Di ko nang watch out kay wa. Usara akong gadget. Gi, dali. Press 1. Yo. Gi. Pinuhin nyo. One words. Game, one words. Regular load, 50. Sige. One words. Inday, wadwad, dan po sa iyo, salamat. Pasukli. Bagay. Saan bang bagay? Tao, dili. Ay, mega shout out. Iron Man. Kisa man eh. Iron Man. Bigyan ko ng jacket. Wait. Oh, ayan na. Hayop, dili. Sana, lugar, dili. DJ Kim, Dods, Idol. TVI, mega shout out. Iron Man, Tamsak Nui, Bulano, alagad ni Dods TV. Salamat sa pagpunta. Lugar, dili. Hayop, dili. Bagay. Saan ang bagay? Butang? Pagkain, dili. Andali. Diktan niyo guys si Andali. Mag-LS yan. Mga 9 PM Pinas time. Maraming... morning idol. Pasali sa party o Tamsakdan idol. Motog, saan Huwag yan na tayo ng jacket. O, ayan na. Gi. Hula nyo na guys. Hula. Prutas, dili. Murag bagay man siya. Bagay. Saan ng bagay? Butang? Gamit niya siya guys. Gamit. Pagkain, lugar, hayop, bagay. Kung ano siya, madam, kanang butang. Gamit lagi, gamit. Gamiton, One words. Tamsakdan. Tanods TV, mega shout out. GG channel. Francis. Kabu. Ay, mega shout out. Duro the Explorer. Tamsak bro. Party with your Caldero, dili. together with DJ Francis. Tinidur, dili. DJ Dance Rex. DJ Kalaha, dili. Wa siya kaila og bagay provincial. Yahong. Dili. Kuan man ni kanang gamit. Gamit sa balay. Nani siya makita sa tindahan kung mapalit. One words. Sa kusina, host. Pwede sa kusina, pwede sa sala, pwede sa kwarto. Kabinet, dili.
asa naman? Nahilom naman mo. Sa kwarto. Kapi. Kurtina, dili. Sa ano eh? Isa na? Kanton, dili. Dili siya pagkaon, guys. Kuan siya. Brand. Brand. Brand gamit. Cellphone, shampoo, birahi, bilat sa iring. Lamisa, bagay, ba't pagkain sa iyo, Angels, ma'am? Salamat sa pag-GG. Doro the Explorer. Ay, Nestle. Kanang brand. Dili. Adidas, dili. Lang siya makita sa electricity. Asa nga na? Nike, dili. Puster, dili. Tarpaulin, Adidas, Puster. Nagutom po. Pa nagkarakawad, madam? Birahi. This is the mix of DJ Brad. Outlet, dili. Tabangihan ninyo ang kabaw. Sharp, dili. Wire, dili. Pwede. Wire, pwede. Pero brand siya. Mitsubishi, dili. Euratix, dili. Sony, dili. Nani sa hardware makita, guys. Hardware makita, mapalit. 3M, dili. Hanabishi, dili. Sony, dili. Euratix. Hanabishi. Vivo, dili. Cellphone naman ang Vivo, eh. Nasa hardware makita, wala sa cellphone. Screw, dili. Extension, dili, madam. Pwede siya sa extension pero brand siya. Makita sa kusina, sala, kwarto, antina, dili. Kung sa mana. One word lang. Oh, one word lang siya. Aw, one word ba ni siya? Two words. Ay, two words. Di ay, two words. Two words. Two words. Sky cable, dili. Antina nga baron, dili. Antina. Unsa man na, one words lang, baron, dili. Two words ni siya, two words. Electric fan, dili. Pwede siya pero ang brand niya, ang brand. Inampak towards di. Aha, nalito na si host. One words or two. Towards siya, towards. Cable wire, dili.
Duro the Explorer. Minaw o panayaw mo sa pagkukong sunata. Simplira good para lang ka malingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. DJ Crease. 50 load. Electric siya makita sa electric. Hardware department. Tarunga diha no batok unta ka. Lagi ito words lagi siya sa hardware makikita na sa mga electric department. Pro brand siya, brand. Mga amigo, huwag akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa pagkukong sunata. Simplira good para lang ka malingaw. Ikembot, sabay sa paggalaw. Hindi na mo mga amigo, huwag akong amiga. Paminaw o panayaw mo sa pagkukong sunata. Simplira good para lang ka malingaw. Ikembot, Starflex wire, Dili, electrical. Dili, aso, asa na Akura wire. Pintura na. Sa pintura, uy. Next, mga electrical department na siya makita. Pero brand siya. Brand. Akura wire, Dili. Philflex Dili. Diklo guys, haklo. Dali ra jud ni makuha ninyo. Sa suga makita. Brand sa suga. Ardab Pam. Dan. Suga makita guys. Brand sa suga. DJ Arman, I do you. Abtika dyan na nga Juan. Dara guys, diara guys. Dara guys. Sama lagi. Firefly. Mana nakadaog, Firefly. Firefly. Oh, ikaw ba nakadaog? Abtika. Wait, message ko kuan ha. Messenger. Di lain na sad. Lain na sad. Ano di kuan na sad. 50. Sige, press 1. 1 word, Raman, fire, plus. 2 words, magod na. Fire na, fly. Sige, press 1 na sad, kulay na sad. Another 50. Maunta na akong sagot, ganiha, unya, ingon ka, huswire, ahak, magkawin. Firefly, 1 ra ba na? 1 ra na. Firefly. Ay, 1 ra din ang kuwan. Sige, ustad na sad, line na sad, dali ha. Ano na, 70 na sad, dali.
one. Dali na, sige na. Okay, 2 words. 2 words na English, 2 words. Walay klaro. Pila noy. Okay, 2 words na ni kanit. 2 words na jud ni. Okay, 2 words. Aptika. Aptika jud ni Arjuhan. $50 ra niya, 50 kay di ko kakuan sa kuan kay napaki-play sa kuan watch our kunahuman. 2 words ha, bantay tukpon ta karon. O lagi 2 words lagi. Sige, dali ana. O bagay na nasa ding bagay ay makalimot ko sa ding bagay Tagalog. Ay Bisaya. Butang. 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 Butang lagi, butang. Butang, butang, dili pagkaon, butang. Hayop, lugar, dili. Butang siya, bagay, bagay. Boss, maayong buntag diha. Uy, miga-miga shoutout, Pinoy, Food, Stream, TV. Oh, ayan, ganun na ng jacket. Bagay, bagay, bagay. Butangan ka na kurubha. Butangan ka na kuroy. Sa mukaos. Things, bagay. Mo lagi things, lagi things. 2 words. Kutsara. Dili. Lamisa, dili. Kaldero, dili. Bangko, dili. Kuha siya, bagay din, butanganan. Butanganan ni siya. Na makita sa kusina. Yan, nasa hardware or furniture makita. Unsa na bisa? English. English, 2 words. Stand fan, dili. Tagalog, English, English, English man siya, English. Rice cooker, butanganan ni siya, butanganan, nasa hardware or furniture makita. Pot holder, dili. Flower vase, dili. Hanging cabinet, dili. Oven toaster, dili. Red magnet, dili. Unya, unsay English sudlanan sa pinggan. Dili. Daog na hosa. Hanging cabinet, upan, dili. Doro the Explorer. Electric grill. Asa na? Electric grill. Dili. Daspan, dili. Tungtunganan ni siya, tungtunganan. Tungtunganan. Patunganan, patunganan di ay. Sa Bisaya. 14. Dili. Water dispenser, dili. Trash can, dili. Ladder, dili. 2 words, ladder. 1 word naman na ladder. Chopping board, dili.
Hello, Paduga. Mega shout out. Utensil stand, dili. Sa kitchen ni siya makita, guys. Sa kitchen. You are dancing to the Stand, beat. utensil, One exclusive dili. mix by DJ Boom Boom. Idi, ladder. Patungan ha. Oh, patunganan ni siya, patunganan. Siglanan sa kutsara unsa English ana. Nalis kusina makita, guys. Kusina. This is Tobias for Nina. Bangko ay patunganan sa asa ba? Patunganan sa mga putot. Kitchen sink. Kitchen sink. Ha. Wow! Hapit na ng kitchen sink. Share it naman! Ang first word kay naansira na, ang two words na may wala. Kitchen cabinet. Wala ko kailangan na wala ko kailangan na English. Atay. Ang one words nansira na nansira na. Kitchen. Ang two words na may wala. Kitchen organization. Dili. Doro the Explorer. Salamat sa pag-busy mo dyan. Kitchen stainless, dili. Kitchen steel, dili. Kitchen organizer, dili. Patunganan ni siya, patunganan na. Kitchen tray, dili. Kitchen pusit na rin, kitchen pusit. Kitchen pusit. Kitchen tray. Kitchen tray. Dili. Kitchen holder. Dili. Kitchen patunganan, ha. This is Tobias for Nina. Isa di ay post-it sa kusina. Patunganan man, patunganan dili man kuan. Kitchen stand, kitchen drawer, dili. Kitchen rack. Kapit na, dool. Dool na. Kitchen drainer, dili. Dool na sa kuan, kitchen rack, dool na siya. Kunting kembot pa, kunting kembot. Kitchen stone, dili. Haha. Kitchen stone. Dili. Kunting kembot pa, guys. Kunting kembot. Kitchen table, dili. Ay, Johan, kunting kembot pa, Johan.
Wow, walay klaro ang hus, buot-buot og words. Kitchen rocker, dili. Na naman naka-answer pero kuan, kunting kimbot pa, kunting kimbot. Nansira na guys, dara guys ay. Atot malit ay jowa ano kasi gila ni kadaog na. Kitchen stove. Kitchen stove. Nakadaog na kitchen rack. Dili nakadaog na. Kitchen stove. Kitchen tray. Oy, nadaog na. Nakadaog na si Arjuhan. Giahak na maka. Load ra niya ako atin niyo. Kadaog na Arjuhan, kitchen stove. Dili man patunganan. Patunganan magkuan good. Kanang mga gas stove nga na, gas stove, mga burner, asa ba na? Burner ba? Ha? Sertihana ning probinsya na eh. Kagaga kitchen stove, lutuan na sa house, samok. DJ RJ. Patunganan, magud na mo man akong baligya dito. Lutuan man na, maong patunganan o kaldero ha. Patunganan man na, patunganan mga tangke, kanang lutuan asa na. Mga burner, mga tangke, asa nga na eh. Samok, Bisaya, up. Kunsabo man na sauce. Hahaha. Patunganan, tangki, buto ang tangki. Chat sa nahos. Ahak, utok na ko, uy. O kana, patunganag baan ba stove, mga gasol, mo na siyang kitchen stove. Mo na siya, madam. Mga baligya na ko. Mga shower caddy. Wala ko mga baligya. Mga corner din.
stainless. This is Team Rocket. Paksiw Kanton ho, shout out. Ito sa mani. Oh, diyan taga nag-jacket. Para ni kay Tibuloy, Ay, naman ay paksiw diri na saag. manghilabot sa amuha kay dili ni imong kwarta kundi para sa amuha sa katawan. Paksiw Kanton na day paksiw Kanton. Way sirado! Mika shout out. Paksiw Kanton. Kana kay maoy gipadula maunay obra nimo no sa hardware. Stove ito ana lagi ho sa muka. Ay abot ninyo bahala mo diha. Hello, Paksiw Kanton. Shout out sa iyo. Wala lagi ka nag-LS. Kinsa man na siya tanod? Tanods TV. Tangtang lang ni Jay. Paksiw Kanton og bahong utin lami po Paris. Kinsa man ni? Sige, kuan na ka na snack. 2 hours na lang, 2 hours nga watch hour. Dali, gi. Wala po yun. 2 hours watch hour. Next game pa host. 2 hours nga watch hour. Dali, gi. Kaidagan pa kayo replay ka na sang 2 hours, gi. Ayaw, saba, day. Ay, minata. Paksiw. Ikaw ni Glinda Wadwadnog. Ah, kato managod ng kauban na to ni Misaka sa ko LS. Sige katawa. Si Glinda na no. Saya ayaw saba day. Tamsak Danhos. Giselle Vlog. Ah, mika shout out. Mami Love. Wala na siya kabalo Paksiw Kanton. Great remix of Game. Gi watch hour 2 hours. Gi. Let's go! Bayot, yot, tigtak, bayot, Wala na siya kalaro Paksiw Kanton. Wala na siya kabalo Paksiw Kanton. bayot, Kisa din natanod. Glinda. Laruhan na ako sa para dili kita lumsa. Lumsan dira. Secret. Ah, bahala mo diya oy. Sige na, game na. Gigi. 2 hours na ha, 2 hours na. Kadaghan kong itang play. Asa? Anabo Mixcloud. Wala, klaro tagabuhol. Balat lagi dili. Diha, sayaw. Wala, klaro tagabuhol. Ha, bantugra na at chocolate heles. Ha, I-press 1 na guys, press 1 na 2 hours. Press 1. Okay. Gina. Anabo Mixcloud. Mika shout out. Maricel Binalis. Tama. Lalabs.
Agi atay na pala dituan. Panabo Malibag. Mix Club. O, lanlanon ako ng imong tut. Ano eh? Tapay. Kasi may tapay. Panabo Mix Club. Ninja ni Hill. Kasama ni. Dan Sampak Host. Miga shout out. Ninja ni Hill. Dan Sampak Host. Kasama ni. Dami tao. Dami tao. Ay, congrats. Padula na host. Dali na gani. Ninja ni sama ni. Bisaya may kasagaran na diri. Bagay game ba host. Mix Club. Asa oy pagka Bisaya ba? Pagkaon lugar butong hayo. Uyok mo ko kakuan gani, uyok mo ko ka. Suwak kay sa padiyon sa. Late ko, Dimples LC. Miga shout out, Dimple LC. Mix Club. Sige, apil ang dua dia LC. Insa man ang dua ahos. Kuan, dakot-dakot. Magjintro. Walay dulas sige lang sayo siyos. Great remix of DJ Josh Abels. Unsa man ni dugaya pud. Pastilan, lalab, sino pa ang pinapahula mo, chat mo sa akin ha? Sure ba? Sa dakop-dakop sa ato utot ni host. Gi. Animal katanods. Ah, si Kuan lagi niyo, si Glinda lagi ni. Gi, prison ay kuan na kanang pinuhin niyo gyud. Paksiw ayaw ba ayaw saba. Kalata. 2 hours ni watch 2 hours. Gi. Wala ana. Ha ha ha. Paksiw kanton.
Sige. Game. O sige, di na. Unsa man na question. Pinuhin niyo. O, nanagisuwat. Nana. Sige. Tagna, alam nga masag mo. Storya ko da. Unsa man na question. Kinsa man na gatuwad ato iluhan. Bagay dili. Miga shout out Carol Skum Dan Tamsak Andikit. Pasali naman po. O sige sali ka diyan. Oh, ayan na kay jacket. Kaila na ka sa nagtuwad. Kinsa man nagtuwad ba? Bahala ng tuwa diha eh. Bisaya man po ni Carlos Homos, apil ko. Dimple isi tao. Dili. Salamat host. Sige. You're welcome. Pailo siguro na. Lapagan na host. Oh, ang nilapag. Kinsa man spang baksil kan. Kinsa ni baksil kanton tanod. Glinda man siguro ni. Baksil kanton. Sayang. Kung tikang pa. Unsa ko no? Achop Bolivar. Kailan kanan mo lagi. Kinsa kailan kanan mo. Glinda man siguro na. Mo. Wala oy, walay duwa. Kaila ka na ni tuwad oy. Si Glinda ra jud yang nailhan ka. Na-miss ka ni Glinda, paksiw kanto nga nung wala ka nag-iis. Si Glinda, bahala mo din ako eh.
Dancing with the beat with DJ Richie. Hasta hindi sila ko tanig buntag ang paggabi. Disco Tayo ko na kauli kato sa tulog na yan. Minaw ra ko ha. Mga labas sa tiwas aring sapa. Legit na kailan makasigulan. Alang, sige ra makag-text ni. Sa tulisaka mo sa ilos na ako. Sa manisaka ito. Si Glinda. Si... Kailalag ka anak niya bahuutin. Mao, sigis ni lang buang. Tama din. Diba day? No, tangutan ako niya sa oras siya nakilos kay mga adto ko.
pa mga suni? Ha? Ito na. Dito na. Ha? Asa ni dugo? Asa uy? Ha? Asa gani? Ano ka man? Di makalis yun? DJ Carlo remix. What you gonna do now? Sabi sa reklamo ko lang sa'yo. Pag-ilis ha! Duro the Explorer! Mo naman. Pinoy Food Stream TV, Lakay, Duro, shout out. Tanod, shout out. Pinoy Food Stream TV. Hataw. Musta lakas. Musta lakay Pinoy. Ngano naaman kay tuwad isahos naalagi. Bahala na sila katuwad diha. Ano naman to, boss? Sobra ang busy ko lakay, gabi na ako makakauwi. Hawa, dito din mo ko. Hawa, diha kay. Ano mo sa tala-tala eh? Bong Revilla po, number 16 sa balota. Buon ka. Subscribe to our channel, and if you enjoy the video, don't forget to like, comment, and share. Thank you for watching. Haha. Kurag tala-tala. Sige, tinginan. Sayaw mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, Tuwad pa mo. toy, toy, mga toy, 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 mga toy, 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 mga toy, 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 sayaw mga
Pinoy Food Stream TV host. Kaila ka sa kuha. Na utro sa kuha kaila. Tuwad nga. Shout out naman. Anong technology? Ha? Tawag. Si Alsurula naman. Wala gid dili ka masipa tagi para ganun paw kalit ni ako. Bawal uy. Pagmun ang live ba pagmun. Putol na kanina. Sa lagi gitik lagi di mo kabasa o. Pag mapakulakaw, sa may mapakulakaw. Mapawong lagi ako kuan. Abi na mo abi ka ang ilag na kuan. What's up? Tag 5, tag 5 na lang. Tag 5 na lang. Ah, pili na. Tag 5, balar 5, tag 5 na tanan. Ah, pili. Tag 5, tanan, tag 5, imong naong 5. Wate pa ako, wate. Imo na mga mangod. Umangkon. Buong uti ni gawas na yung urig. Unsa man gawas na yung urig, account.
Binet Food Street TV ho. Shout out po nimo. Jump out. Marisan daw. Kondil doon. Wag Diyos mo buot mo. Ako butang. Ulo pa nun ako. Talam ka na. Kanods what time ka LS? Ano sa ako naka oras na mag-LS? Pangga TV Tamsakdan. Aha, sayaw mo na host. Mega shout out Pangga TV. Siguro wala dyan pa kaila dahil. Maligay mo siya diha. DJ Cam Idol. Achop Boulevard. Susunod. DJ Cam Idol. Idol. Party party. Ikaw buhol, bantay lang jud ka nang ikaw buhol, bantay lang jud ka mag-ilis. Sayaw, makihataw kay DJ Kim.
DJ Kim Idol. Host, shout out, balik ko, Paksiw, Kanton. DJ Kim Idol. Ikan ko nalibang sa kasagingan. Francis. Host, silingan na ta ba? Asa mga silingan? Paksiw, Kanton. Party with your favorite dance music together with DJ Francis. Your pro DJ Dance Rex DJ. All the mix. Na ako sa Lapu-Lapu. Aka to sa Pusok. Pusok to no? Pusok upon. Na ako sa Lapu-Lapu. Pupunhos. Asa na sa upo ka ni doon sa simbahan? Pupunhos. DJ Francis on the mix. Aluy, kakarabaw!
Kahulaan na host, pinsan na sa. Bahala, di raw eh. Kalimot na ko. Mami Jess. Aloy, kanti mong tabaw! Pow, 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 pow. Alo, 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 alo. Kapit tayo bro. Sige, sige, sige. Alo, ang tabaw! Ano na bang oras dyan? Ang tabaw! Ang tabaw! Sabahin ninyo! Sabahin ninyo! Muadto na sa akong LSO niya. This is the mix of DJ Brad. Lods Duro. Mamaya, ilis ka. Taas ang kamot. Taas ang kamot. Wala jud kay tad. Tanods na kaila. Dali na mo mga amigo, o akong amig. Napaminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ragot, para lang tamalingaw. Ikembot, sabay sa pagganaw. Dali na mo mga amigo, o akong amig. Napaminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ragot, para lang tamalingaw. Ikembot, Si Tabas, Tamsakdan host. Mega mega shout out. Pantay lang jud siya unya darsa. Panod sa imong LS. Paksiw kanton, hindi mo na siguro, brother. Di na mo mga amigo, o akong amig. Paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ragot, para lang tamalingaw. Ikembot, sabay sa pagganaw. Di na mo mga amigo, o akong amig. Paminaw o panayaw mo sa bag-o kong sunata. Simple ragot, para lang tamalingaw. Ikembot, sabay sa pagganaw. Kain ay kaon oy paniod to. Sa lamang oras ito. Sa lamang tayo oras ron. This is the repeat. Mas duos na kayo paniod to. Wala. Nga blik ng TikTok ana. Karon, babae na pagod. Sayo-sayo
Okay, Lods Duro. Paksiw Kanton. Ning lakaw kasi ako. Kasi ko maupauli. Nagkamang na lang takat tabons. Manta ka nilakaw, nagkamang na lang ba? Middle fingers up, tutok sa sukarap. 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 Mayo pa si Bulls kailan ako wala dyan tao. Kaya ata yung manay. Paksiw Kanton. Kinsa mo yung Paksiw Kanton? Ilugwa imong min. Lagi ilugwa imong min ba? Paksiw Kanton. Kaya mo ko ninja na nimo. Hala kahus na ilang luot. Paksiw Kanton. Taga Cebu daw nagtabons. Bantay lang dyan ka sa LS de Thanos. Asa na si Thanos? Busy. Kapuyos. Wala pa dyan. Tayo pa kay disco.
perting binuntagay. Binuntagay yun para di mapudpud ang tiil. Makapudpud na lagi ng tiil ni Kuan. Samot ng pista. Alagi sansan. Tanods, gawas din ha. Ang maskin pagduha kagabi dili nundang dili jud na kapuyon. Nar 60 channels, mega shout out. Hi host, Tamsak. Lolita. Mega shout out Lolita. Salamat. You're welcome. Oh, shout out Pinoy. You are dancing to the beat. What exclusive mix by Host DJ Boom Boom. Pinoy Food Stream TV host. Muna imong main katong Paksiw Kanton. Kaila ka sa dako a host. This is the dance for you. Hindi ka pala pagod. Wow! Kay DJ Boom Boom pala yan. Pa-share Ay, may jacket. naman. Ay, ito kadit. Ayan. Ayan, may jacket na. Oo nga, Lods Duro. Nalagi Sigbin host, may jacket. Sa may Sigbin? Sa may Sigbin Tita Bones?
DJ Boom Boom Remix. Nagbaba ng bahay si Pinay Food Stream TV. Pamihos, oh Lolita. May jacket na kayo, madam. Layas na mga alien, sayaw-sayaw choy. Pag-isoy, ang mga tisoy. Pura po gidongoy, galangoy-langoy. Sayaw takop-takop, pura gadakop-dakop. Dalag sa mangita, og samok-samok. Dikit nyo. Dikit po kayo. Mga white teammate. Tanda nyo guys, si Pinoy Food Stream TV. Mag-iwan ko ng bakas. Nor 60. Galing kaya mag-TikTok tong si Nor 60 channel. Nakatawa yung ano nyo. Active. Sukarap choy, sayaw mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 mga choy. Choy, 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 Asukarap, halagway angay. Asukarap, sayaw bisag way ligo. Asukarap, sayaw pinabihagay. Asukarap, tap, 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 Busog. Aw, tabon. Busog. Gutom pa. Pinoy Food Stream Dan full pack package. Pasukli na lang po. O ayan, Pinoy Paksiw. Dagan ang dikit ni mo. ang mga tisoy. Sige o pag-isoy, mura ra bagyo. Silag mga tisoy. Akin ang nawaw, wala ra may mga lamoy. Kung ibang andomo, no, pabinawan ang laking doon. Nandere na ngayon, nandere, dere, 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 dere na ngayon. Nandere na ngayon, nandere na ngayon. Ang dating doon, nandere na ngayon. Asukarap, away pamada choy para tuloy-tuloy
DJ RJ. Ay, alagoy. Saka na may turn. Sige, Tita Bons. Sige, Tita Bons. Salamat. Ayo. Dancing with the beat with DJ Bobo Rex.
pag-ibig ko sa'yo lamang, nagtiwala ka lang. Katulugon na kahos, ako pod katulugon na gutom ang ko madam. Kaon sa ko. Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. At kahit di sigurado, tinuloy natin ang ating ugnayan. Ngayon'y naubos na ang kwentuhan, nagsimula ng magsisihan. Lahat ay parang lumabo, di alam kung saan tutungo. Sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang, di na umasa, di naniwala. Hindi tayo pwede, di nagtagpo, pero di tinadhana, hindi na posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan, suko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede. Kay bigat na ng damdamin, bakit di pa natin aminin? Dahil sa una pa lamang, alam natin wala tayong laban. Sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lamang, di na umasa, di na niwala. Di pwede, di nagtagpo, pero di tinadhana, hindi na posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan, suko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede dahil una pa lang, alam naman nating mayroong hangganan. At kahit ipilit, hanggang dito na lang, dito na lang. Hindi tayo pwede, di nagtagpo, pero di tinadhana, hindi na posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan, suko na sa laban, hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede. Sa wari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw, dahan-dahan pang gumigising, at ngayon babawi na. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa, at kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Lolita, shout out, balikan kita. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Paksiw, Kanton. Napaman ang himig ng Gadget kang ginihaw sa puso ako, ko. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkat tuloy pa rin
Kung minsan ay hinahanap pa ang alaala ng iyong ngiti, inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap na maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pa harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hinig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin. Nasanay ako sa aking pag-iisa, At kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hinig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin. Oh, oh. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hinig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin. pagkatuloy pa rin. Pagkatuloy pa rin. Pagkatuloy pa rin. Bakit hindi mo maramdaman? Ikaw sa akin ay mahalaga. Ako sa'yo'y kaibigan lang. Paano nga ba't di ko matangka? At ako pa ba'y ibigin pa? Ang dinadasal, makikiusap na lang. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ang dinadasal sa araw-araw. Akin ka na lang, akin ka na lang. At maghihintay hanggang akin ka na kilig.
gustong sabihin, ngunit wag na lang muna. Hintayin na lang ang hangin, tangayin ng salita. Wag mong akong sisihin, mahirap ang tumaya. Dagat ay sisisirin kahit walang mapalaan. Pag nilahad ang damdamin, sana di magbagong patingin. Aminin ang mga lihim, sana di magbagong patingin. Bakit laging ganito? Kailangang magkailangan. Ako ay nalilito. Sisihin, mahirap ang tumaya. Dagat ay sisisiring kahit walang mapalaan. Pag nilahad ang damdamin, sana di magbagong patingin. Aminin ang mga lihim, sana di magbagong patingin. Pahiwatig, sana di magbagong patingin. Pahiwatig, sana di magbagong patingin. Iibig lang kapag handa na, hindi na lang kung trip-trip lang naman. Iibig lang kapag handa na, hindi na lang kung trip-trip lang naman. Pag nilahad ang damdamin, sana di magbagong patingin. Aminin ang mga lihim, sana di magbagong patingin. Subukan ang manalangin, sana di magbagong patingin. Baka bukas ika'y yakin, sana di magbagong patingin.
tuloy ka lang masasaktan. Hindi na kulang kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi dinadana. Sadyang makaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan mga oras na hindi na mapabalikan. Pinatagpo, ngunit hindi dinadana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Hindi na may babalik ang dati nating pagsasama. Ang tamis ng iyong halik ay di na madarama. Pangako sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Paalam sa ating pag-ibig namin siya'y pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi dinadana. Sadyang makaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan mga oras na hindi na mapabalikan. Pinatagpo, ngunit hindi dinadana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Kinalimutan kahit nahihirapan para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan pag-ibig na ating sinayang. Pinagtagpo, ngunit hindi dinadana. Hanggang dito na lang tayo. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi makasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin. May pag-asa ba ko? Bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka ba handa din naman ako mainipin. Di pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang tong gagawin. Na araw-araw kitang dapat mahalin. Araw-araw kita love, dati ayaw kong gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ako tamad.
Sunod agad kasi yung kapalit, kikis mo sabay hug. Ang kulit ko, mabait naman sa'yo. Sumibang magsipilyo kasi baka amuyin mo. Tinigil ko lahat, pati alak at sigarilyo. Kasi gusto ko ikaw na lang ang aking bisyo. Laging bumibili ng pabangong matapang. Kagaya ko na sa lahat, handa kang ipaglaban. Ikaw ang dahilan, kaya ako nagawa yan. Ang daming nabago sa'kin na hindi ko namamalayan. Tumataya ako ng pati-pato pagdating sa'yo. Nandiyan agad ako pag kailangan darating ako. Hatid sundo ka lagi kaso natatakot na ako. Kasi di ko sigurado kung sasagutin mo ba ko. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasing makasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin. May pag-asa ba ko, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka ba handa din naman ako mainipin. Di pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang tong gagawin. Na araw-araw kitang dapat mahalin. Huwag mo sa iisipin na papagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi makasigurado. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Mandarine Music Entertainment. Highling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Ako ay tinamaan sa natatangi mong ganda. Bawat galaw ng iyong balakang ay napapatayo mo ang lanta. Kung halaman sa katunayan, madalas nakatitig sa iyong larawan. Ang dami naman yung iba pero ewan ko ba ikaw ang hinahangaan. Di mo na kailangan ng crown ni Catriona, at maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Umaga, tanghali, hapon at gabi, sipi ko lagi ang nasa tabi. Kapag may bagong upload ng video, teka ora mismo din ang mapakali. Diretso tindahan, te pwede pa-load para ma-share ko at mapanood. Maubos man ang giga 50, okay lang at least hindi na ubos sa board. Di man makapag-ML, sa'kin ay ayos lang. Makita ko lang kay TikTok mo, sa'kin ay ayos yon. Kaya Ling, sana ako'y pansinin. Huwag mo nang sayawin ang tala, dun di naman kita dadalhin. Hi Ling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Di mo na kailangan ng crown ni Catriona, at maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Highling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Highling, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat giling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Sabi nila parang araw tayo
nasasaktan mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At sa wakas ay nahanap ko na rin ang aking tanging hinihiling. Pangako sa'yo na ika'y uunahin at hindi na itatanggi. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal ang dudulot sa pag-ibig natin na magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mo pa iwanan ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di pa aasahin, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. At ngayon, nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay. Hindi ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, ay ibigin ka mula noon hanggang ngayon. Mula ngayon hanggang dulo, ikaw at ako. At ngayon, nandyan ka na, di mo pa iwanan ang nadarama. Handa ako sa walang Kapag naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ngiti at luha sa aking mga mata, ganun na pala tayo dati kasaya. Yung tipong kapag tayo'y nagkatitigan, magingitian para bang nahihibang, mag-iingay kahit sobrang tahimik ng kapaligiran, kahit may nagre-reklamo na'y wala tayong pakialam. Panahong nandun ka pa, laging pumupunta, di naasahang may sorpresa ka laging dala. Ang saya-saya, ayoko lang pahalata, kasi okay na naman ako basta magkasama ka. Kaso lang wala na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko'y wala nang makakagawa, makakatumbas ng iyong napadama. Kaya salamat sa pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko at inaamin ko na namimiss kita, na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang baby ko, kahit wala ka na sa piling ko, pangakong ipagdarasal pa rin kita, ipagdarasal pa rin kita. Kasi di ko na matiis, love, dahan-dahan kitang namimiss, love. Ilang beses man nilang aliwin, ikaw at ikaw pa rin ang gusto kong kinikis, love. Di pumapayag na di kita kasama, kung magkayakap taig pang mag-asawa. Nakaalalay sa anumang bagay, mawala man ako sa sarili, laging nandiyan ka. At kung mababalik ko lang, aayusin ko lahat sa loob ng 7 buwan. Maghihilom ang lahat sa puso mo na duguan. Palang araw kaso biglang umulan, yeah, yeah. Dahil nga wala ka na, pero wala
sinayang ko. Malabo ng pagbigyan mo, malabo ng pagbuksan mo. Kahit ano pa ang paghirapan ko, paano kung ayaw mo? Anong magagawa ko? Anong magagawa ko? Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Pagdarasal pa rin kita. Kaya salamat sa pag-ibig mo. Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko. Isip ko at inaamin ko na namimiss kita. Na namimiss kita. Sa'kin ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Salimot ko na
nagbabago. Asa namang tao diri? Pilit nating iniwasan at kahit di sigurado, tinuloy natin ang ating ugnayan. Ngayon'y naubos na ang kwentuhan, nagsimula ng magsisihan. Tostlok. Saan eh? Lahat ay parang lumabo, di alam kung saan tutungo. Sabi ko nga ba, dapat nung una pa lamang, di na CPR umasa, di naniwala. Dili man ni CPR, tita Bones, kanang kuan eh, kanang no CPR man eh, gi-download man ako. Di nagtagpo, pero di No copyright. Hindi na posible. Tostlok numero 5. Piskot laga na jud nagkaon kay tinggo tuma. Pahirapan, suko na sa laban. Hindi tayo pwede. Hindi tayo pwede. Inday wadwad. Nagtuwad-tuwad na kadiha. Bakit di pa natin aminin? Dahil sa una pa lang, Unsa man? Inday wadwad host. Unsa man? Totoy ka? Totoy ba ka? sabi ko na nga ba, dapat nung una pa lang. Aw, pero check ni mo gihapon sa mga CPR. Oh. Check na ko. No CPR man ako man i-download. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Suko na sa laban. Hindi tayo pwede. Asa mo kumutotoy ho sa buwa. Kuanggol. Nating mayroong hangganan. At kahit ipilit, hanggang dito na lang. Dito na lang. Hindi tayo pwede. Pinagtagpo, pero di tinahanan. Hindi na posible. Ang mga puso'y huwag nating pahirapan. Suko na sa laban. Hindi tayo pwede. Ahama. Oh. Ingon. Yabaga. Uy. Ingon totoy ba? Kung gula dyan ni mo. Duwad eh. Suwari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Muntik na nasanay ako sa aking pag-iisa. At kaya na iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko. Nagbago man ang himig ng puso mo. Ikaw noon, tumutotoy ka. Patutulog ta ka. Kailangan ko'y totoy. Pagkatuloy pa rin. Kung minsan ay
pa ang alaala ng iyong ngiti. Inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap nang maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hinig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin. Naapod na totoy si Hus, wa lang sod. Nasanay ako sa Aking pag-iisa. At kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man Nauli na tayo katabon. puso mo. Nauli na tayo kagikan kahaton. Hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin. Oh, oh. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hinig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo, pagkatuloy pa rin. pagkatuloy pa rin. Pagkatuloy pa rin. Pagkatuloy pa rin. Oh, gikuha ra nako dito si inahan. Chip Jilin 16, Ana Sorias, miga shout out. Tamsak na po, Os. Ayan, salamat sa patamsak mo dyan. Oh, ayan, may panty ka na. Hindi na yan mabaho. Sa akin ay mahalaga. Ako sa'yo'y kaibigan lang. Paano nga ba't di ko matangka? Dapat di ko maibig pa ang dinasama kita'y usap na lang. Akin ka na lang, akin ka na lang. Ang dinasama Waka di ay panty, mabaho di ay. ka na lang. Perting, bahoa kay mga lisbo manilikuan. Yabaga dyan yung inday wad-wad eh. Yabaga. Nangalis na. Ilis. So sana naalis da na day ang jacket nimo nagpanty. Miga shout out, Sweet Shy, tamsak na po host. Salamat, Chip Jilin. Salamat sa patamsak.
Philip, Jilin 16. Salamat sa pagpunta. Dami pang gustong sabihin, ngunit wag na lang muna. Hintayin na lang ang hangin, tangayin ng salita. Wag mong akong sisihin, mahirap ang tumaya. Dagat ay sisisiring kahit walang mapalaan. Pag nilahad ang damdamin, Sana di magbagong patingin. aminin ang mga lihim. Sana di magbagong patingin. Bakit laging ganito? Lami at tulong. Tulog ana Kailangan imo musik ay magkailangan. mulang. Ako ay nalilito. Wag mong akong sisihin, mahirap ang tumaya. Paul naman ko kay Budots dagan naman ang gi-download na ko ang no CPR karon nga tukar. Sisiring kahit walang mapalaan. Sana di magbagong patingin. Aminin ang mga lihim. Sana di magbagong patingin. Bahiw at hig. Sana di magbagong patingin. Bahiw at hig. Sana di magbagong patingin. Iibig lang kapag handa na. Hindi na lang kung trip-trip lang naman. Mauman para maiba, maugyod. Handa Paul kay Budots oy. Hindi na lang kung trip-trip lang naman. Pag nilahad ang damdamin, Sana di magbagong patingin. aminin ang mga lihim. Sana di magbagong patingin. Subukan ang manalangin. Sana di magbagong patingin. Baka bukas ika'y yakin. Sana di magbagong patingin. Bahiw at hig. Sana di magbagong patingin. Bahiw at hig. Sana di magbagong patingin. Hawak mo ang aking kamay. Pag-ibig mo'y walang kapantay. Sa piling mo, mundo'y nag-iba. Paulit-ulit mong binibigkas. Mahal kita. Pagmamahal ko sa'yo'y walang hangganan. Panaginip ko, ikaw ang laman. Umiikot ang ating mundo hanggang nawala at nagbago. Wag ka naman lumaya. Hindi ako bibitaw sa'yo. Wag sigaw ng puso ka. Sa'yo ako hindi susuka. Mahal ka. Naririnig mo ba ako? Minutong nangungulila sa'yo. Alaala mo sa akin ay ginto. Aduy. Tayong walang hihinto. Biglang nawala at nagbago.
Shai. Salamat sa pag-BG-BG. Naririnig mo ba ako? Kinukulaya ng isipan, pabalik sa nakaraan. Huwag mo nang balikan, patuloy ka lang sasaktan. Hindi na kulang kakaisip sa isang magandang larawan. Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi dinadana. Sadyang mapaglaro itong mundo. Boss, wala pa ka-direct. Wala pa man titabon. Kahit nahihirapan, para sa sarili kapakanan, kinalimutan kahit Basta ba ilhan kung maka-direct na katabon. Send ka ko ang kuan ha. Sa messenger. na hindi na mabalikan. Pinagkak ko, ngunit hindi dinadana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Hindi na may babalik ang dati nating pagsasama. Ang tamis ng iyong halik ay di na madarama. Pangako sa isa't isa ay di na mabubuhay pa. Paalam sa ating pag-ibig na minsa'y pinag-isa. Tayo ay pinagtagpo, ngunit hindi dinadana. Sadyang makaglaro itong mundo. Kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, mga oras na hindi na mapabalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi dinadana. Puso natin ay hindi sa isa't isa. Kinalimutan kahit nahihirapan, para sa sariling kapakanan. Kinalimutan kahit nahihirapan, pag-ibig na ating sinayang. Pinagtagpo, ngunit hindi dinadana. Hanggang dito na lang tayo. Wala sa sariling oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi dinadana. Puso natin ay hindi. Nag-sync na ko. Sige. Check na ko. Hindi ko man din. Pila na lang ko ka minutes. Mag 3 hours na ko.
Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasing makasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin. May pag-asa ba ko? Bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka ba handa din naman ako mainipin. Di pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang tong gagawin. Na araw-araw kitang dapat mahalin. Araw-araw kita love, dati ayaw kong gawin lahat. Pero ngayon dahil sa'yo hindi na ako tamad. Kahit na anong iutos mo tinutupad. Sunod agad kasi yung kapalit, kikis mo sabay hug. Ang kulit-kulit ko pero mabait naman sa'yo. Sumibang magsipilyo kasi baka amoyin mo. Tinigil ko lahat pati alak at sigarilyo. Kasi gusto ko ikaw na lang ang aking bisyo. Laging bumibili ng pabangong matapang. Kagaya ko na sa lahat handa kong ipaglaban. Ikaw ang dahilan kaya ako nagawa yan. Ang daming nabago sa'kin na hindi ko namamalayan. Tumataya ako ng pati-pato pagdating sa'yo. Nandiyan ang gana ko pag kailangan darating ako. Hatid sundo ka lagi kaso natatakot na ako. Kasi di ko sigurado kung sasagutin mo ba ko. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasing makasigurado. Matagal na panahon na kitang balak tanungin. May pag-asa ba ko? Bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong gawin? Bukod sa araw-araw kitang dapat mahalin. Pero huwag mag-alala kasi hindi ako titigil. Kung di ka ba handa din naman ako mainipin. Di pa kita pipilitin, tuloy-tuloy ko lang tong gagawin. Na araw-araw kitang dapat mahalin. Huwag mo sanang iisipin na papagod na ako. Di ako apurado pero sa'yo ano ba ako? Gusto ko lang kasi makasigurado. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat tiling mo na pagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Manda Rhyme Music Entertainment. Hiring, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat tiling mo na pagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Hiring, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat tiling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Kung ay tinamaan sa katatangi mong ganda, bawat galaw ng iyong balakang ay napapatayo mo ang lanta. Kung halaman sa katunayan, madalas nakatitig sa iyong larawan. Ang dami naman yung iba pero ewan ko ba ikaw ang hinahangaan. Di mo na kailangan ng crown ni Catriona, at maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number one. Hiring, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat iling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Hiring, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat iling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Kung nagtatanghali ako ng gabi, sipi ko lagi ang nasa tabi. Kapag may bagong upload ng video, teka ora mismo din ang mapakali. Diretso tindahan, te pwede pa-load para ma-share ko at mapanood. Maubos man ang giga 50, okay lang at least hindi na ubos sa board. Di man makapag ML, sa'kin ay ayos lang. Makita ko lang kay TikTok mo, sa'kin ay ayos yon. Kaya ling, sana ako'y pansinin. Huwag mo nang sayawin ang tala, doon di naman kita dadalhin. Hiring, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako ay napapaling. Bawat iling mo na pampagising, hindi mapipigilan na sa'yo'y mapatingin. Hiring, lakas ng iyong dating. Kapag nakikita ka, ako 3 million in the house. Biga-biga shout out. Mag-iin na ako. Tabons. Bye-bye. Mag-iin na ako. See you next tomorrow. Di mo na kailangan ng crown ni Catriona. Salamat sa At pagtambay. maging neneng di pa ang iyong katawan. Kahit tingin nila sa'yo ay iba na, sa'kin ikaw pa rin ang number